This is part. This is part and parcel of hybrid warfare. No, ito yung sinasabi mo kanina Christian na um, what China does is just below uh, the level of uh, kinetic warfare. Yung, uh, quote unquote, gray zone tactics. As, and part of gray zone tactics is what is known as cognitive warfare. No, um, creating gaps in the position of the uh, creating gaps. Creating fault lines in um, the the public, uh, creating creating misinformation so as to doubt the government position. Talat. Special committee na binuo uh, sa National Security Council. Tapos na yung recommendations uh, ng uh, committee ito. It's actually on my desk. Um, I will soon forward it to National Security Advisor Ed Anyo. I think by uh, after Holy Week. Um kasi our recommendation is for the issuance of a memorandum circular uh, to all uh, government officials about the use of TikTok. Okay? So um ayoko lang pangunahan yung uh, approval ni NSA anyo uh, Christian baka mapagalitan ako. But uh, just to ano na we are we have studied it and we have made recommendations to him about uh some form of regulation sa TikTok. 'Pag pinagalitan ka pa, pwede bang sabihin mo na lang ang kulit ko kasi. <laughs> Maglabas ang memorandum circular ibig sabihin, huwag gamitin o 'pag mag-download ng TikTok, yun ba yung tinutumbok niyan? Okay, kasi nung nung natanong ako nito uh, a few a few months back, uh, our recommendation was for the security cluster. Okay. Um, so yung ating mga kababaihan na, na, na nanonood ngayon na hindi naman from the security cluster, no? na regular lang na nagti-TikTok. Please don't worry, we are not going to ban TikTok entirely, no. Uh and so far as the NSC is concerned, we're just concerned about uh, the national security implications for people who are working in the security sector. Like people in the military, people in the police, people in the intelligence community, uh, people who like me who work in the NSC, who work in the Coast Guard. Sila po yung nakikita naming May vulnerabilities uh, to the use of TikTok because, as you said, many many countries in the world have banned the use of TikTok in government issued phones. Okay, and that um for various reasons, uh, from uh, possible use for espionage, uh, possible use for monitoring, uh, possible uh, use for disinformation and fake news. So many of these countries have come to the conclusion. na TikTok is a national security threat in so far as security the security sector is concerned. Pero napag-aralan ba yung technical aspect niyan? Kasi baka naman, ano naman, devil's advocate lang. Baka naman overacting tayo dahil uh, China yung origin ng TikTok. Automatically, takot na. Napag-aralan napag namin, uh, napag-aralan namin na matagal, kaya nga inabot din ang buwan yung pag-aaral ng komite. Uh, so, tapos na yung recommendation uh, i i just have this uh, memo that i have to su to submit to to NSA hopefully um, by after holy week para mailabas na ng NSA to malakanyan yung aming recommendations on uh, TikTok Most likely, kailan may implement yan? Yung regulation sa paggamit ng TikTok by all government employees ba yan or officials or dun lang sa security cluster? I cannot say, Muna uh, Christian, uh, pending uh, the approval of Malakanyan on this, uh, but I, I would hope that uh, Malakanyan won't take too much time reviewing the the MC, because, eh, alam mo naman, this has this has to be reviewed by many people. basta kami, uh, once we have submitted our recommendations, we hope that Malakanyan will. immediately issue this and promulgate it. At the last point, uh, ADG Malaya, no? alam ko, you're very busy and I really respect that. No? Identified niyo naman yung mga propagandista ng China. Napakaingay naman nila. Um, uh, paano ba pinag-aaralan yan? Tinitingnan niyo rin ba kung baka naman may pumapasok ng mga pera sa ano nila? Alam mo na, yung mga unexplained na infusion of funds coming from foreign sources sa kanilang mga bank accounts. Parang tinitingnan ba yung mga ganyang bagay, for instance? Ang problema nga sa kanila, when I said uh, some months back, we are monitoring them, uh, kaagad-agad, uh, tinatan ko daw sila. no? Uh, <laughs> they they wrote a letter uh, to Secretary Eduardo Año. Uh, parang they protested what I said. So sabi ko naman, in response, ang sabi ko naman, is that's our job, to monitor no hindi naman namin sinabing sino surveillance namin kayo because ang dating sa kanila eh sino surveillance ko daw sila ah uh, pasensya na po hindi ko po trabaho mag surveillance sa inyo uh, it's not me no what i do is look at what you have said in the public and then nakita ko yung sinabi niyo is the same talking points as china di ba parang yung sinabi ng beijing ng spokesperson ng chinese foreign ministry or the Chinese Coast Guard, kaparehong-pareho ng sinabi nyo. So, uh, nung sinabi ko yan in public, uh, nagalit sa akin at tinatag na ako sa mga post nila, binabanatan ako sa Twitter, binabanatan, binabanatan ako kung saan-saan. When I am just doing my job. Now, Wait, Wait sorry. Ah. Uh, Pinangalanan mo ba sila o baka naman sila nag-out sa sarili nila? Exactly. Ni wala nga akong sinabi mga pangalan at the start, no? wala akong sinabi mga pangalan. I just said that uh, we are monitoring these pro-China personalities. And hindi nila nagustuhan yung word na monitor because coming from the National Security Council, it's a threat to their life and liberty daw. Sabi ko, these people are ano, are seeing ghosts where there are none. Di ba? Uh, kaya nga sinabi ko, kami ginagawa lang namin ang trabaho namin. If we are not monitoring you, ay eh natutulog kami sa pansitan. 'di ba? Sorry, medyo natawa ako doon. Oh. Para imagine mo, may isang DJ sa radyo. Magandang araw po sa inyo lahat. Tapos someone felt alluded to. <laughs> binati niya ako. <laughs> Para naging personal eh. No? <laughs> oh, kaya tugisin ng lahat ng mga pangit. Ba't mukhang pinay-personal? Parang gano'n yung dating eh. No? <laughs> oh, ano eh, they, they brought it to the extreme. They brought it to the extreme na parang gano'n. Eh, hindi naman ako nag-out sa kanila sa social media it's the public that is you know exposing them for what they really are so kung ako sa kanila pagalingan na lang tayo ng argumento uh, wala, wala, nang personalan kasi kung sa feeling nyo, ginagawa nyo yan dahil mahal niyo ang Pilipinas apparently ginagawa rin namin sa NSC at sa Coast Guard at sa iba pang mga ahensya ang aming trabaho and if we don't do that edi eh, di ba't pa kami nasa gobyerno kung nagustuhan nyo po itong video na ito, like at share na lang po para mas parami pa makakita at makapanood. Kung gusto nyo po makibalita, follow nyo na rin po ako sa aking mga social media accounts na nakasulat po sa screen. Pwede rin po kayo magpadala ng super thanks, super like, super chat at super sticker sa YouTube sa ka Facebook stars po. Alam nyo po, malayo po mararating ito para makagawa pa po kami ng mas maraming video na makatutulong po sa pagpapakalat ng tamang impormasyon para sa bawat Pilipino kada like, subscribe, follow at share ay pagsuporta po sa tunay na independent journalism sa bansa. Maraming maraming salamat po.